Dito, makano lang tayo dito. Ito naman si Jared oh. Sleeping on the snow. Wow. Eh, yung lalaki, hindi marunong eh. Dito na lang ako sa kalsada. Ako'y naglalakad sa gitna ng daan dahil ang mga sidewalk hindi pa po nila nasusyogan lahat. Oh, look. Buti dito matigas. Yan, balot na balot ng snow. Ang ganda ng tree, oh. Ganyan po yung tree pag nabalot na ng snow. Picturing ko nga. Oh. Mga kahoy na balot na ng snow. Aray ko, muntik na akong nadulas. Pero kailangan lumabas pa rin at mag-work in spite of this weather. This is life in Canada. No matter what the season, storm or not, you need to work.